Puso. Kasi konting lang yung titirang time natin eh. So, kailangan 5 request na yung tutugtugin natin para enjoy naman, di ba? So, hingal ka lang, may oras pang natitira, kahit pa nang ang layo pa. Tumarangan ka man, sumalaki man, mga patay, lahat kami hihintay. Habol, dekado, para sa pagbigay mo, tumitig ka lang. Kung manalo, wag ka sana magkamali.